Sa mundo ng Isla Paroy, may lalaking nagngangalang Boy Kalbo, ang makapangyarihan sa lahat ng mga engkanto. Subalit may lumalaban sa kanyang lakas at kapangyarihan, at dito nagsisimula ang kanyang kapalaran. 3, 2, 1. Handang-handa na ang mga kaaway sa pakikipaglaban kay Boy Kalbo. Milyon-milyong mga sundalo ang kanilang nililikop para matalo ang Boy Kalbo, dahil alam nila ito na ang katapusan ni Boy Kalbo. Kaya handang-handa na sila sa pagkipaglaban ni Boy Kalbo. Subalit hindi nila alam na may nihanda rin si Boy Kalbo sa pagkipaglaban sa kanila. Kaya ito na ang kanang pagtutos kay Boy Kalbo. Sa kabilang dako ng bukid, may isang halimaw na kanilang makakalaban ni Boy Kalbo. To Sir Alfonso Bagao Jr., our master teacher, to my co-teacher. Bago pa man lumaban si Boy Kalbo sa halimaw, pumunta muna siya sa lupa para dumalo sa graduation ng kanyang anak. Silang inihandang aliw sa kanilang mama at papa, kagaya ng isang munting awitin at isang munting saya. Biglang umuwi si Boy Kalbo kasi naisip niya ang laban sa halimaw
At muli ay nag-ensayo siya para sa muling paghanda sa kanyang laban. Inihanda niya ang teknik niyang sayaw na ang salamat.